pere. Ay, lagi ya, kaya wala pa yung kwarta ya. Ano yung cellphone ka ba? Ay, lagi kaya importante pa yung kaya ya. Ya, di ba ya mo tupod ya? Oy, ayo to day, nabuto na ba ito day? Mo ba na lagi ko ni mo ya? Di mo pwede mo babae. Mo ba lagi ko ni mo ya? Marang kaya ka magpabot, oh? Sige na la. Tara. Ako doon na la. Ako tara po, Sil. Ayaw! Ano pa pala ako pabuton? Wala, sige. Peter, kanudugay ba ni mo? Nalangay ako ading nga babae. Nya. Ano man ito? Ay akong ginhold up. Nga, naupod man. Gawan pa nga ng pusil. Pusunte. Ayaw pagdolo, kaya base mo gusto mabuhat yung ulo. Ay, gadlok sa dito, te. Pero sigurado ka mo intra ka amon. Mo po na ko iyo. Oh, sige, tara kay. Maagi na tiyan na. John, adi na ba ako kanubihan, John? Lang naghihinunat ba ako ang imo? Kaya natin sabot nga, adi ako kita kalubihan niya. Ari na ba yan dara ko na ang kwarta, John? Ang magkapoy man ini nga. Adi dala ako magulat sa imo. Adi nila ako didihadi, magtatago kita didi. Hindi nila ako, John. Kanina pa ako naghinunat sa imo. Oh, kita adi, oo. Kita, oo. Diba? Naghinunat ako sa imo. Hindi kanina pa ako naghinunat sa imo, didi. Oh, ikakadtok ini sa iba. Ay, maluoy ka mo. Aray ko parang kang Junjun. Ano man ito? Mahagot-hagot man. Tinuod ba ito nga pusil? Kita atong diri na buto. Uy. Ano ba yung trabaho, day? Para wari may mukuan. O sige, pamuhang kwarta. Sakit na. Tara na, kay bayin may mau abot ng pulis. Ano yung utang ko niya? Utang ko may napangalit. Ayun na, tara na. Tara na.